Dagita ba, dagita ibaboy yan nga, ibagbaga mo. Iwain ka ba guys, bayadam amin nga mausar ti... Mano bayad namin last deta. night ni mamang, 25,000 ti maysa, 100,000 yung pa nga baboy nga maparti na... Inamot ni nanan. Inamot nun, pati siya akong ay apo, wala ti kinabsatan mo kanya mo. Awan, Warta mo lata ti panagkikitang batao. Warta. Sobramot, deta nga obrain mong kabagay. Ay apo. Sika mo nagagastusan day di mamang. Ano nga siya kinagagasusan na katsika, apay sinot pinapadal deta, bakit? Naging anak mo. Oh, hamong ako na ang siya Nakinabang ka mo ti kinyan. Ay, haan. Sika mo ti... Agudwata deta, baboy nga ako. Agudwata nga gapukin yan. Haan nga, nagita ti isidsidir mo, basta agudwata. Haan, sika mang Apay siya ti anak na. Wow, basta... Samantalang sikat na nagmumumar. Awan di, no, awan ti... Awan di, Mamu kaya't bumadang deta magastos, na urawan ti kwa. No, awan Di itabon na pa ni mamangan, awan ti pakpakanan. sino kat may babaing siya ka di. Ay, napay siyak, pumanawak, sikat mabati, di sikat may babaen. Talaga Mukhang pera ka nga talaga ngamin. Dagi talaunay ti Kwam. Iso nga nga rumagrang ay ta negosyo. Kapuro aming kinukusit to obrao.